Yun mga idol, good morning sa inyong lahat dyan. At nandito tayo sa tabing dagat mga idol para mangawil. Mamingwit din tayo dito mga idol, pang ulam. Yan, shout out sa lahat ng mga ngawilay dyan. Yan, nandito tayo, pakita ko sa inyo mga idol. Nandito ako sa pantalan namin. Yan, pantalan to namin dito mga idol. Dito ako nangawil ang idol, kumukuha ng pangulam na isda mga idol. Pakita ko sa inyo paano mangawil para magkahuli. At yung ano ko ngayon mga idol ay umang, kasi high tide pa, hindi tayo makakuha ng hipan-hipan. Start na tayo idol, mangawil tayo sa dagat. So mga idol, binamano ng tali natin. Yan, huli rin, nakabuhi na mano na mga idol. Nahuli. Yung mga idol, pangalawa. Yan, pangalawa. Kahuli na agad. Medyo umulan na mga idol. Yan, pangalawa to mga idol. Tatago ko lang muna yung cellphone mga idol kasi umulan. Hindi ko may pakita sa inyo kung makakahuli ako hindi. Pero mamaya katapos kong mangawil o di kayo paghihinto tong ulan, papakita ko ulit sa inyo yung pangawil ko. Tatago ko mo lang muna ngayon mga idol kasi umuulan. 1 hour later. Yun mga idol, butat nawala yung ulan mga idol. Papakita ko ulit sa inyo mga idol. Ito yung pangangawil. Nakatatlo na pala ako mga idol. Kahuli ako kanina. Masyadong mainit yun mga idol. Mga idol, huli. Ito, apat mga idol. Yan, apat na tayo mga idol. Maraming salamat. Yun, apat na rin mga idol. Sana madagdagan pa para may pangulam mga idol, tapos makapamigay din tayo doon sa mga papa mga idol. Libre na yung pangulam mga idol. So yun mga idol, nakauwi na ako ng bahay mga idol at ito na yung huli ko ngayon. Pakita ko sa inyo mga idol.
dito ko na ipapakita idol kasi hindi ko napakita lahat doon kanina. Kasi umulan. Medyo konti lang yung huli natin mga idol. Kasi malakas yung alon. Yan mga idol. So ito yung huli ko idol. Konti lang. Yan, sari-sari pa rin mga idol. So masarap to pang sabaw mga idol to. Yan, pang sabaw natin to. Tapos meron tayong isang mga idol, pakul, pang ihaw natin. Yan, masarap to pang ihaw. Kasi yan, ito. Ito para sa pusa sana to. Tapos hindi ko na daan doon. Kasama na yan mga idol, sabaw. Ito mga idol, gout. Yan, masarap yan pang sabaw. Yan, dalawa sana to kanina mga idol, nakawala yung isa. Sayang. Yan, ito yung huli natin ngayon mga idol. Sulbad na yung natin, hapunan. Yan. Ito pang ihaw. Yan. Ulam na. Ito na mga idol. Ito yung inihaw na pakul. Tapos ito yung sabaw mga idol. Yan. Ang sarap ng sabaw mga idol. Yan no. Kumikinang-kinang yung sabaw mga idol. Yan. Ang sarap talaga yung sabaw pag presko yun mga idol. Yan o. Kumikinang pa yung sabaw. Press na press. At saka ito yung pakul na mga idol. Inihaw mga idol. Yan. Kain tayo mga idol. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way.